gamit sa eskwelahan. Mga gamit ka dahil pa mamail eskwelahan. Ano Pagka, lalo mo si Sinda, ngunya. ay, sinda tayo mga kwarta kita, maipakitang kwarta. Pag nakabinta kitang, Tapos tigsara din daw mayaman kita. ano may kayaman, tahan naman yan, ikang kayamanan. Pag pag nagsabing mayaman kita, fake news, sabihan mo fake news ng tig. Pwede ka magparaan dyan. Oh, dali na ba? Bagay mo, bagay. Ah, Bagay mo, bagay. Kuha mo. Yan ha. Good morning. Good morning mga kahugot. Kung sa pag-ibig, ikaw ay nabobobo at laging niloloko, kumain ka ng avocado. Avocado. Para ikaw ay maging abogado. Para ipagtanggol mo ang sugatan mong puso.